Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So today we got another parcel to unpack mga kadangs. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please do hit the button below para ma-notify if ever we are going to upload new video mga kadangs. Alright, so I've got right here another parcel mga kadangs at sabayan nyo kong mag-unpack kung ano ang laman nito. Ano nga ba? Of course, makikita natin yan sa thumbnail at sa title. Alright, so mag-intro muna tayo. Alright mga kadangs, I got right here new parcel mga kadangs, and i-unpack natin siya mga kadangs. This parcel is worth 968. Inclusions na po doon yung ating shipping fee mga kadangs, no? And yes, let's unpack this. Anong bang laman na to? Galing ko sa Zamboanga mga kadangs. And yes, tingnan natin kung maganda ba itong laman nito. Ayan, ayan. Charan! So, ito yung mga iba't ibang batik shirt mga kadangs na in-order ko from Zamboanga City mga kadangs. And yes, this is cost 124 each mga kadangs. And yes, tingnan natin kung worth it ba, worth it po ang ating 124 pesos for this shirt mga kadangs. Ha? Pang bata, meron pero wala, hindi ako nag-order. So, this one siya mga kadangs. Ayan, so are you familiar with that shirt mga kadangs? And yan siya mga kadangs. Oh. Ayan. So, it's a shirt mga kadangs. A bohemian shirt mga kadangs. Usong-uso to ngayon sa mga, ano kasi, alam mo na, diba? Ewan ko lang, bakit uso to ngayon? Eh, hindi pa naman summer. Parang sa summer lang atat dapat mauuso mga kadangs. But, this is it mga kadangs. Perfect yung pang swimming, pang outfit sa swimming. So, ito yung style number 1 mga kadangs from our parcel mga kadangs. Oh, look at. And yung ano niya mga kadangs, yung tela niya is parang kalis na tila mga kadangs. Tela. Ganon. Yan. So, that's the number 1. And I've got right here this design. This is, ang tawag ko mga kadangs, color white black or black and white. Nag-ubo na ka na. Isip una ka, giubo na ka. So, look at that. Oh. Style number 2. Uy, pwede din to sa babae, oh. Diba? Magsuot ka nito, tapos magsuot ka lang din ng shorts. Mga maikling shorts dyan, mga kanangs. Alright. Number 2 is ito, portion brownish mga kadangs. Ayan. Tandaan nyo yung presyo mga kadangs, 124. At syempre, hindi pa yung kasali sa shipping mga kadangs. Of course, may shipping pa yan mga kadangs. So, i-include mo yung shipping dito mga kadangs. Alright, so here it is. Oh, diba? Bohemian style. Iba-iba yung mga kulay na kinukuha ko dito mga kadangs para matingnan natin yung mga iba't ibang kulay na ating mga kuha. And yes, version may brownish yan mga kadangs. Oh, diba? Alat. So, usong-uso to ngayon dito. So, alam na mga kadangs. Let's get back into business. Alright, right here, color white mga kadangs. Kanina, mas marami yung black. Ito is white siya. As in a white. Oh, look at that. Oh, diba? Pwede itong pang babae din mga kadangs susuotin. Oh, diba? Pamay sa ating. Ayan, oh. Boho look na white. Black mga kadangs. Pamay mga kadangs. Pamay. Size medium to XL mga kadangs. Kasyang-kasya pa sa yung mga balingkinitang katawan, mga baby loves. Diba? Panchicha. Next on the line. Meron ako dito ang ganitong style mga kadangs, the same, but yung kulay niya, ganyan mga kadangs, no? And, meron din akong kulay blue. Tingnan natin itong kulay blue. Kulay blue mga kadangs, na may ano mga kadangs. Tingnan natin kasi para makita nyo yung design talaga mga kadangs.
Perfect to. Perfect tong pang boho-boho look mga kadangs. Especially to men. Ayan, dyan mga kadangs. Very nice. Oh, diba? And yung sa likuran niya is ganyan. Oh, diba? Oh, ang ganda-ganda niya mga kadangs. Oh, perfect tong buho-buho. And meron din akong green dito mga kadangs. Ubusin na natin ito. Tingnan na natin ito lahat. Para makita nyo kung ano yung pinakamaganda sa ating in-unpack ngayon mga kadangs. Diba? O diba? Pamain mga kadangs. Pamain green. O, pamain green blue. Pamain mga kadangs. Pamain mga kadangs. Mura na tanay si Madam Inos. Pamain mga madams. Pang chicha lang mga kadangs. Pang chicha. Alright, so, yan. Ang ganda. Ang ganda nito mga kadangs. Para siyang, ang ganda. Tsaka, ang lamig sa balat. Hindi siya halatadong 124 pesos lang mga kadangs. Ang sarap niyang suotin. Lalo na pag mga mainit ang panahon. Perfect siya mga kadangs kasi it's very soft and malamig sa katawan yung tela niya mga kadangs. O, diba? So, this is all I've got sa ating unpacking, sa ating parcel mga kadangs. Pamain sa inyo. Yes, thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe dito sa Inday Kuradangerz channel. Alright!